Assalamu alaikum. May isang nag-PM sa akin patungkol sa gusto niyang mag-asawa ng isang Maranao na babae. At siya ay isang Katolikong lalaki. At alam natin na ito ay hindi talaga pwede. Pero sabi niya, handa naman daw siya mag-Muslim, yakapin ang Islam. At ito ay kusang loob daw niya na gusto talagang yakapin ang Islam para pakasalan na din itong babae na isang Maranao. At tinatanong niya sa akin kung pwede ba sila magkatuluyan. At ang sinabi ko ay tanongin mo ang magulang dahil nakadepende yan sa magulang. Tsaka una sa lahat, yun na lamang ko, yung lalaki ang hindi Maranao at yung babae ang Maranao. Bihira lang ako makakita ng pinayagan na babae na makapag-asawa sa hindi nila katribo. Ako ay lumaki sa lugar ng mga Maranao. Halos 7 years mahigit ang nag-alaga sa akin mga Maranao. Sa kanila ako nagbalik. Kahit born Muslim na ako, yung pagbalik ko sa pag-practice ng Islam ay sila din ang isa sa dahilan. May matanda na nag-alaga din sa akin sa aking pananampalataya sa pagiging mabuting Muslim. At isa din na nagturo sa akin paano magsala. Isa din na nagturo sa akin paano magbasa ng Quran. Yun ay ako ay bata pa, mga nasa 15 ganun. So malaki din ang utang na loob ko sa kanila. At alam ko ang kanilang kultura. At halos may similar sila sa mga Arabong Palestinian na minsan mainitin ang ulo, may pride. Tapos yung babae namin ay hindi din pwede sa ibang lahi hanggat hindi din mataas na pamilya o whatsoever. Halos similar talaga. So hindi lang to nag-iisang message na nag-PM sa akin na ganito. At kahit sa comment may mga nagtatanong din na ganito na ang GF daw nila ay Maranao. Ang mensahe ko dito gusto ko lang sabihin sa mga nanonood na mga sister ko na Maranao na alam nyo naman ay hindi ito pwede sa tribo nyo, sa kultura nyo, na huwag na tayo maging pasaway. Talagang hindi pwede. May isa nag-message sa akin noon na alala ko, nanay na siya. Bale, nakapag-asawa siya ng non-Muslim. Naalala ko, nagbalik Islam yung lalaki, pero hindi practicing. Kaya ang nangyari din sa kanya, naalala ko sa story, may mga iba na hindi pa nga nag-Muslim yung lalaki. So nagsisisi siya, lumaki yung mga anak niya ngayon na wala sa Islam. Tapos yung napanood niya yung videos ko na may mga about Islam, natutuwa siya at sinesend niya yung mga link ng video ko sa anak niya para panoorin, para magbalik Islam. So sinabi niya sa akin na tinakwil na siya ng magulang niya, pamilya niya, buong angkan daw niya, hindi na siya pwede magpakita. May isa din akong kilalang ganyan pero natanggap pa rin ng nanay, pero yung mga anak, yung mga apo lang. Tapos siya, tinakwil pa rin. So hindi to biro, alam natin kahit nga sa ibang tribo lang na Muslim, kahit ibang lalaking hindi nyo katribo, no, Maguindanao, Tawsogo, ano, kahit katabi nyo lang ay hindi yung nga tinatanggap. Karamihan hindi tinatanggap. Ibang ano pa kaya, ibang tribo pa kaya na hindi pa Muslim. Ito ang mensahe ko din sa mga ibang lalaki na once na nalaman nyo ang babae na papasukin yung relasyon ay isang katribo ng Maranao, ay managinip lang kayo, wag nyo na ituloy. Itigil nyo na po dahil nagsasayang kayo ng oras at mapapahamak kayo dahil lalo pag malaki ang pamilya. Hindi talaga papayag yan. At marami kayong pagdadaanan at hindi din kayo talaga magkakatuluyan. Kasi iniingatan nila yung babae nila. Dati hindi ko naintindihan hanggat sa may nagsabi din sa akin ng isang Maranao na babae kung bakit. Isa din sa dahilan na napapansin natin, maingat sila sa kanilang tribo o sa kanilang lineage ng pamilya, no? Iniingatan nila yung mga babae nila. Pinapaasawa lang nila sa mga sa loob din ng kamag-anak. Basta may rules sila at hindi talaga sila nagbibigay ng mga babae nila sa basta-bastang pamilya na hindi nila kilala. Kasi ayaw nila ng broken family. Kaya bihira lang ang broken family sa kanila. Bihira lang. Dahil maingat sila sa pagbibigay ng babae nila sa aasawahin na isang lalaki. Inaalam nila lahat yan. Kilala nila kung kaninong kamag-anak to. Alam mo, nauuso sa kanila minsan yung sinasabing redo ba yun, yung nag-aaway pamilya to pamilya, nagpapatayan. So ikaw pa kaya papasukin mo yung pamilya nila? Delikado. So ako na ang maging boses sana ng mga Maranao. At para hindi din ako nag-iisa sa video na ito, may ipaparinig ako sa inyo isang babaeng tinanungan ko. Kasi gusto ko sana mag-post sa FB page ko. Sasabihin ko sana kayo mga babaeng Maranao na alam yun, lalo yung mga mahigpit ang pamilya, alam nyo na nga na hindi kayo pwede mag-asawa ng hindi yung katribo, tapos nakikipagrelasyon pa kayo lalo sa hindi pa Muslim na lalaki. So wag nyo nang lukuhin yung lalaki o pahirapan pa o pahamakin pa siya dahil lang sa pag-ibig. So
Dinanong ko muna sa babae na to kung pwede kaya ako mag-post ng ganon. Sabi niya, buti na isipan mo yan, walang problema, mag-post ka talaga ng ganyan. Sabi ko, inshallah, gawan ko lang ng vlog. Tapos ngayon, nag-send din siya sa akin ng voice record para advice niya sa mga Muslima dyan. At meron din isang kaibigan ko na maranaw na vlogger, si Como Vlogs. Gusto ko din sana i-contact si Ustad Amrullah, yung isang malaking ustad din dito na Maranao. Kaso baka busy siya. So si Como Vlogs na lang. May sarili din siyang channel, si Muhammad Sam yun, pero Como Vlogs ang pangalan ng channel niya at FB page niya. Bali, gamer siya at vlogger. So nagbigay din siya ng video, ipi-play ko after nito. So unahin muna natin pakinggan itong babae. Hello, Clan, kasi naisipan mo pa sabihin yan sa akin. Ano lang po ang masasabi ko, i-advise niyo po yung lalaki na nag-message sa inyo na kung maaari tigilan na lang niya yung babae, kasi kaya nga po nang sinabi niyo na hindi talaga pwede sila makasal. Lalo na yung kung yung babae ay galing sa malaking pamilya, kasi hindi po talaga yan papayagan ng pamilya ng babae kahit pa mag-convert pa siya. At okay na din po yung mag-post kayo ng video or mag-post kayo about dyan, kasi para magising na po yung mga babae na gumagawa dyan, mga babae na maranaw na gumagawa ng ganyan, at para malaman na din po ng mga Kristiyano na hindi talaga pwede sila makipagrelasyon sa maranaw, kasi hindi, kahit pa po mag-Muslim sila, talagang hindi sila papayagan na makasal. Yan lang po. So ito yung message ng isang sister na isang Muslima na Maranao. So hindi ako nag-iisa sa video na ito na nagsasabi ng ganitong bagay. Ito ay seryosong bagay at totoo, at mapapahamak ang mga buhay nyo kung sakaling ipagpipilitan nyo pa rin. Depende sa mga magulang. Mayroon naman mga iba kasi na wala ng tatay o yung nanay ang nagdidesisyon, o mga kapatid, mababait naman. Pero bihira na lang yung ganun. Karamihan talaga, stricto sila sa kanilang tribo. Alam ko yun, lumaki ako sa kanila. Halos natutupa ako ng mga lingwahe nila, pero nahihirapan pa rin ako. Pero natutunan ko din paano magbasa dahil nga naglalakbay din ako kasama nila noon. So talaga lumaki ako sa tribo na ito, na kagisnan ko din yung mga kanilang kultura at gawain. At ito isa sa mga alam ko. Kaya please lang, sa mga nag-iba dyan na makipagrelasyon sa mga babae na taga Mindanao na alam yung Muslim, kahit naman handa kayo maging Muslim, pero alamin nyo kung anong tribo niya. Once na ang tribo niya ay Maranao, huwag na po kayong umasa dahil hindi ito basta-basta, dahil iniingatan nila ang babae nila dahil ayaw nila ng broken family. Kaya bihira lang ang broken family sa kanila, makikita mo buong buo ang pamilya nila. Family TV talaga, kasi iniingatan nila yung mga babae nila na ibinibigay lang nila sa tamang lalaki na kilala nila at kamag-anak. So siya ka, pabuong angkan ng babae ang makakalaban mo kapag nagkamali ka sa anak nila. So yun ang mga advice ko sa inyo. Sana naligtas yung buhay nyo sa video na ito. At maraming salamat na naunawaan nyo sana. At ito na po yung video yung Como Vlogs. At siya din ay may mensahe para sa inyo. At huwag nyo kalimutan i-visit ang channel niya. Maraming po salamat. Kung may mga tanong pa kayo about sa Maranao, takan nyo na ipo itanong. At gagawa nyo ng vlogs inshallah. Maraming po salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako nga pala si Como Vlogs, isang Maranao na vlogger, YouTuber dito sa Riyadh. Ang masasabi ko lang patungkol sa tribong Maranao ay ang tribong Maranao po, mga kapatid, ay isa po itong ma-pride na tribo sa Mindanao. Lalo na po kung ang pinag-uusapan ay ang relasyon ng babaeng Maranao sa Kristiyano. Oo. Okay lang naman sa amin na magkarelasyon ang babae sa amin nang hindi namin katribo. At least, Muslim po siya. Kung hindi po Muslim ang karelasyon ng mga babae sa amin, ay hindi po ito kaaya-aya o katanggap-tanggap sa tribo namin, sa pamilya ng babae. Oo. Kaya, kung ikaw tol ay may karelasyon na babaeng Maranao, Christian ka, pero karelasyon mo Maranao na babae, mag-isip-isip ka na tol, dahil makakaasa ka lang. Mahirap, 50-50 po ang relasyon mo, ang pagmamahal mo sa babaeng Maranao. Dahil kilala ko ang tribo ko, hinding-hindi ka po nila matatanggap. Oo. Kahit mag-Muslim ka man, 50-50 pa rin kung matatanggap ka ng pamilya ng minamahal mong Maranao na babae. Oo. Kaya ang masasabi ko lang ay mag-isip-isip ka na lang. Hindi ko naman sinasabi na iwan mo na siya, dahil hindi ko kayo mapipigilan dyan, dahil nagmamahalan kayong dalawa, di ba?
So, yun lang po yung masasabi ko sa tribu kong Maranao. Hanggang doon na lang po, kapatid. Assalamualaikum.